Milagrosa Farm and Resort. Sa San Fabian, Pangasinan. Ha? Saan ang kanilang pool? Yung swimming pool nila. Malawang din. Ay, oo, to. Maganda. Sa pool, ayun o, maganda yung pool nila dyan. Oo. Pwede palang, pumasok yung sakyan dito. Pwede ngayon doon sa isa. Ah? Doon ka sa isang entrance nila. Asa na ang pet? Nag-order? Nag-order? Nag-order siya. Ay, marami silang pool, May. Ito, may isa dito, oh. Pang kids. Ano hindi? Wow. Oo. Malaki ang area nila. May pool siya dyan, oh. Oh. Meron silang Paris, Prospero Milagrosa. I love San Fabian. Wow. Ah, meron silang pantaas, May. Oh, meron pa, May. Oh, sa taas, oh. There. Very nice. Come. Ika tayo. Tindahan ni Papa Ben. Oh, tindahan ni Papa Ben. Si Ben pala meron dito, eh. Sige. Ay, si, ano eh. Ah, Ben! ah. Meron ka palang... Tindahan dito, hindi mo sinabi. Dapat pala libre kami. Kasusyo ka pala dito. Meron silang birds. Ano? Love birds. Ben! May birds din sila, Ben. Ikaw, Ben, may birds ka din. Niloloko ka. Niloloko ka. Oh, maganda. May Eh, maganda ang pool niya. Oh, cascading yan. Diretso muna tayo, ha. Ito ng mga cottages nila dito. How I wish magkaganito rin ako. Wish ko na magkaroon. Sa farm ko may ganito rin. Yeah. Patayo ka na ah. Pag nakauwi. Wow, may swing-swing sila. Oh, Sige, swing kami. may swing din sila. Wow. May swing din sila. Maluang na. Oo. Balik tayo sa pool. Wait lang, may picture ka dito, may. Oh, picturean mo ako. Matutuwa si Pupay dito. Ito lang. Okay. Yay! Nandito kami sa Prospero Milagrosa Farm and Resort sa San Fabian, Pangasinan. The best. Huh? Wow, may pang volleyball siya, may sports pa sila. May pang sports sila, may basketballan, tsaka pwede kang mag-play ng volleyball. Kaya lang, oh, yan ang magandang ano, palaruan ng volleyball, yung putik. Meron silang pang mud volleyball dito. Ganda. Oh, may basketballan pa sila. Tapos may volleyball din. Oh, yan ang the best. Diyan, dito, yan. Pag naglaro ka ng volleyball, yan.
Yan ang the best na ano. Tatakpan pa nila yan. Punta tayo dun sa pool area. May na-discover kami maganda. Sabi ko sa'yo, pagkasama mo ako, maganda eh. Maganda dyan. Picture mo ako dito. Hindi ka mamimili tayo eh. Siyempre, hindi na ako kayo tayo. Wow. Next move. Bakit ka naka-mask me? Ah. One more time. Hehe. Come on. Again, din ako makatayo. Ganda. Iniwan natin si Tess doon. Na-excite tayo dito. Dito, Mia. Dito na, wag ka nang pumunta doon. Dito na. Maganda dyan. Oo. Bahay ko. Oo. Yehey. Yung sunrise oh. Ay, wala na. Ano na yan siya. Hindi na. Parang nag-jogging din tayo. Yan pa niyan. Oo, maganda. Yan, ganun. Akit pa tayo dun sa taas. Hala, si Tess. Uy, mayroon pa doon oh. Kaya gani. Tess! Picturean mo kami. Ikaw, video and camera. Naka-video pa yan, ha. Sige, ako dito. Tess! Ako mo na sa po. Ah, itong pang bata. Ari ko. Yan yung mga cartoon character nila, hindi ko kilala. SpongeBob lang alam ko. Maganda dyan. Picture mo ako dyan. Okay, go. Okay, come. Dito tayo, May. Saan na si Tess? May dyan, oh, maganda siya, oh. Okay, ready. So, one more time. Ako din, may mas maganda dito, no. Naka-video pa rin yan, ha. Sige, ganyan po kami pag gumagala. Video. Picture. Parang ikaw din si SpongeBob. Dalian mo! Dalian mo na! Ayun si Tess. Yang! Yang? Nag-order ka na? Dalian mo. Ayan po yung totoong prinsesa. Oh, yan na siya. Pababa na po. Pababa na po siya. Mas mo! Tanggalin mo yung mask mo ah. Yan. Yan. O, dyan ka, dyan. Stop. Malantod ka. Dito pala yung nakikita natin, no? Yun sila, ang kapita din dito, no? Wait lang, wait. Wait lang. Hindi ka na. Ano yun? Binigay sa akin ang menu. Naninis mo may-ari. Ah. Hindi ako sige na, mag-order mo na kayo kasi ikot-ikot. Hindi ako Bangit sinug tsaka sinug. Ang ganda ng CR nila. Wait lang. Hindi pa tapos na. Pwede daw pumakyat doon pero mag-iyak. Huli ka na, mama. Picture. Malamig na yung doon. Mama! O, dyan kayong dalawa, dali.
Matutuwa si Pupay dito. Parang ano na rin yung may-ari. Ito po sa slide. Di man slide yan. Slide ba yan? Hindi ba si Cardi yung may-ari ng Cardi yun? Huwag ka magsalita. Umalikot ka. Sabi dito. Oh, may sunflower sila. Dito ka tayo, May. Ikot tayo doon ng may tayo. Wala namang bulaklak. May makigapos tayo, May. Uy, maganda dito. Wait lang. Mama, halika na, mama. Balik. Diyan dito. Sunflower to. Yan. Diyan ka na. Diyan ka na. Halika na. Sunod-sunod ka na. Oh, sige, go. Mapiling kayo naman. Akit tayo? Dala mo na. Anong in-order mo? Bakit sila? Ako, sila. Ano ba yung pi mo naman? Dala mo. Akitin ko nga yan. Yes. Ikot mo na yun, you know? Sino? Kilala ko yun, yung may-ari ng ano? Hindi yung lalaki kanina yung good morning. Hello. Katako naman. Napunta pa sa taas talaga? Exercise na din. Nagawin ko rin ito sa farm namin. Nagawin ko pala ng stair na ganito. Ah, tara na. Sa taas kayo, bundok hinahanap natin. Okay lang, May, ikaw sa video? Oo, ano, wala no choice naman ako, di ba? Parang mga gusto mo sa umakyat. Mga pasaway na guys. Ay! Di pa nga nasa shot eh. Wait lang. Ay, sa anak lang. Tingin! Sakto naman dyan sa may heart pick din sila. May heart. Hindi naman ko yung heart. Dapat dito ko. Narabu siya. Saan pa kayo pupunta? May maganda rito puntahan. Pasyalan. Ayun oh, doon tayo oh, dito. Sabi namin. Uy, maganda dyan. Mama, doon ka. Yan. Makapabwisik kayo ako eh. Maganda din doon oh. Sige. Kit tayo dun. Kit kami. Oh, tayo sila yung mga na-partner ko dito. Tayo na lang mag-partner. Oh, sige May. Ah? Hindi, ikaw. Sige. Yan muna. Liga na mama. Ikaw na muna. Kaya busy pa yan siya. Busy yan si Tess. Kasi alis na siya?
Nagdadrive siya. Ha? Nagdadrive siya sa pitan ka ba? Kukunin niya yung motor. Yung isa. Ganda. Okay. Ikaw na. Ano mama? Ikaw na, mama. Mama, ikaw na. Iiwanan niya yung motor. Yehey. Sige. Liwanag, hanapan mo lang yan. Maganda nga yung sa'yo kanina. Hinahanapan ko naman ng maliwanag eh. Okay. 15 minutes. Hey. Oh, may duyan dito. Oh, mama. Tingin. Ako dito, picture niya ako dito. Maganda dito. Picture niya ako dito. Oh, Mi. Mi, tingin. Okay. Makyat muna sana kayo dito. Picture tayo dito. Nagduduyan sa tree house. Hindi. Oh. Ayan. Sige, picture. Hello! Wait lang. Natatakot. Yung matanda po. Bumababa na. Takot na takot. May rayuma. Oh, ikaw next. Tingnan nga natin kung paano ka rin bumaba. Diba? Ang galing. Wow, ang ganda ng pawis ko. Okay. Madilim siya. Ba't madilim? Ba't sa akin kanina liwanag? Sana. Wala tayong magawa. Tara na sa baba. Tara na. Ay, dyan pa oh. Upo kayong dalawa dyan oh. Maganda oh. Ito oh. Dito mama. Dito. Neri. Wow, para kayong nasa ano, ganda. Para kayong nasa taas ng bundok ah. Nice one. Okay. Bababa na kami. Akin na ako mag-video. Ah, di ka. Maganda dito, Mi. Maganda yung ano. Okay. Sige, muna. Ops, diyan ka lang. Maganda dyan. Mga bata. Isip bata. Orange Travel Group yun, yung ahas na orange. O ito, pagmamayari ng Orange Travel Group. Yan, kasi orange siya, no? O, yan, yan, yan. Dito tayo baba sa kabila. Dito tayo baba sa kabila muna. Saan ka? Diyan ka, diyan ka. Nanay, mama. Arte, arte. Sige. Dito tayo, labas tayo sa ilap. May mga sunflower sila, may tutukan, may itong bulakit nila, oh, namulaklak. Uy, saan tayo nakatingin? Ano sa isa? Sige. Tagal nito bumaba. Kaya nga, parang may rayuma. Takot na ako sa ganyan-ganyan. Maganda doon, mama. Halika dito. Yung sunflower nila, oh. Titigan mo. Sunflower. Yan. Tapos nahulog Sa yung nakatingin kasi, doon kasi ang sun. Dapat dito kayo tumingin sa amin. Dito, may, ikaw may picture ng kita. Hey. Opo. Ayaw mo?
Oh, sige, go. Nice one. Okay, tayo na. Ganda. Yan. Whew. Dito tayo sa I Love San Fabian. Diyan kami. Mama. Wow. Yung buong view. Soy, pakita mo to. Yan. Oo nga. Wait lang. Okay. Sige. Sige. Kunin ko. Kaya lang hindi siya makitang buo. I Love San Fabian. Ganun lang siya. Yun na, akin na. Tapin niyo lang ako. Okay. Diretso kami. Ganda. I love. Ay, magawa. Ito yung portion ng pababa galing dun sa pinakataas na point ng Prospero Milagrosa Farm and Resort. Nag-landslide. Ganda ba dito? Wait lang. Okay. Green. Galing ha. Galing. Wait lang. Picture niyo ko dito, may maganda. Meron silang gulayan. Wait lang. Oh, may gulayan sila. Picturean mo muna ako, me. Ayan. Tingin. Tingin kayong dalawa. Okay. Ayan. Ready na to? Oo. Lagyan mo dito yung kamay mo para dito. Okay. Oo, nakabigyan na yan. Susunod din ako.